bulaklak. Ayan. Nung kailan lang pinakita ko sa inyo na bago kong tanim ngayon. Ang bilis. Magto 2 months na siya. Marami na siyang bulaklak. At yan, bawat madaanan kong damo talagang tatanggalin ko. Kasi ang ganda po ng lupa, napakataba ng lupa. Yung damo, ang bilis lang niyang tanggalin. Ayan, yung mga talong, umulan na kasi kaya ayan, namulaklak na naman sila. Talagang dinaanan tayo ng El Nino. Pero pagkatapos ng umulan, ayan na, talagang gumanda na naman sila yung mga pananim ko. Ayan, yung anak ko, tinuturuan ko dyan kung paano mag-harvest, paano siya alagaan yung mga ampalaya kasi nagbakasyon din yung aking anak. Ayan, si Abby. Ayan, dyan na siya. Kasi hindi nila alam kung paano magtanim, paano mag-alaga ng kasi namuhay sila na kumbaga sa Manila. Ayan. Kaya sa Laguna pala. Yun. Kaya lumaki sila na bahay, school, church. Yun, ganun lang ang buhay nila. At mamasyal, ganon. Kaya wala silang alam sa pagtatanim. Kaya manghang-mangha yung anak ko nung makita niya na, Mama, ang laki pala ng taniman natin. Yan. Kasi akala nila maliit lang yung tinatamnan ko. Hindi nila alam, napakalawak po ng lupa para tamnan. Kasi napakainam na may lupa ka na lagyan mo talaga ng mga pananim. Ayan, mga bagong na naman yan, mga talong. Yan, lagyan na naman namin ng mga tanim na talong. Yung mga saging, ang dami na ring bunga. Napakaganda talaga. Kaya hindi na ako bumibili ng mga kailangan na kumbaga sa gulay, kalamansi, sili, mga iba't ibang klaseng gulay. Nandyan na, ang binibili ko na lang. Yun, kung gusto kong magluto ng karne, ayun, bihira lang naman ako magkarne kasi mas gusto ko pa ang gulay. Yan ang nakuha ko ng mga laman ng kamuting kahoy at ipapadala ko sa aking asawa pagpuntang Laguna. At kasama din ako doon. Yan, dahil gagawin kong kasaba cake. Yan. Tsaka yung mga niya, yung kanyang mga katawan, pinuputol ko na naman tapos itatanim ko na naman siya. Ganon. Kailangan pag nagbunot ka, magtanim ka rin para may kasunod na naman. Yan. Ganun lang kasimple. Tapos tanggal-tanggal ng damo. Yan, exercise talaga. Talaga na dun. Sa umaga pa lang, naglilinis ka na ng kumbaga sa katawan mo kasi yung pawis, yan. Pag malakas na. Dahil pag pinapawisan, masarap sa pakiramdam. Naalis yung mga cholesterol natin sa katawan. Yan, napakaganda. Yan ang aking dito sa side ng aking bahay kubo. Yan, marami din dyan. Rambutan, malalaki na siya. Lansunis. At naglagay din ako dyan ng mga sitaw. Yan, nilagyan ko ng mga sitaw kasi naubos na yung aming mga sitaw. Tsaka nagtanim na rin ako ng mani. Kasi yung mani pag talaga siya, maglaman siya marami, lalo na yung lupa dahil mataba. Yan, napakaganda. I-harvest siguro dyan ng mga mani. Pakita ko sa inyo pag malago ng aking mga tanim na mani. Yan, mga sagingan, tapos yung malapit sa amin, mga palayan, kaya napaka-presko. Yung aking mga mangga na tinanim, lalaki na rin. Malaki yung bunga niya. Talagang nandun. Darating ang panahon siguro marami akong mai-harvest sa awa ng Panginoon. At yung kulay green na yun din yung aming ampalayahan. Napaka-presko sa ilalim niyan pag nag-harvest ako ng yan ang aking routine tuwing umaga paggising ko. Ayan, talagang napaka-presko, mahamog. Yan ang aking grapes. Nag-ano na rin siya, lumalaki na yung kanyang bunga. Talagang salamat sa Panginoon dahil talagang nabuo talaga siya. Pinag-pray ko yan. Ayan, ikot-ikot lang ako sa aking taniman. Ganyan po, kaganda
masarap pong gataan kasi ang ang talbos ng kamuting kahoy. Sa mga Bicolano, yan, paborito namin yan. Laing, yan ang mga aming specialty na mga luto. Ginataang kamuting kahoy. Mas masarap pa siya, para sa akin mas masarap pa siya sa laing. Pag marunong ka magluto ng ginataang kamuting kahoy. Sa inyo pong mga nanonood, talagang nagpapasalamat po ako ng buong puso sa inyong lahat na hindi ko man po kayo kilala. Salamat po sa inyo. God bless po sa inyo. At salamat din po sa mga nag-subscribe, palaging pinapanood yung aking vlog. Salamat po talaga sa inyo. Maraming salamat. Bagamat hindi ko kayo kilala, talagang nandun ang iyong support sa akin. Thank you so much. Salamat po. Marami pa akong ginawa ganyan ang buhay ko. Salampak sa sahig. Talagang ninanamnam ko ang mga bawat pagkakataon na biyaya ng Diyos na magsalampak sa sahig. Yung naalala ko yung mga bata pa kami. Yan. Parang hindi ka laging nagmamadali. Napakaganda. Yan, lamas-lamasin lang yung kamuting kahoy. Pag nalamas na yan, kung baga sa na siya, na lamog na, tapos yung katas niya, pipigaan para mawala yung katas niya. Yan, tapos ilagay ka lang ng sibuyas, luya, at saka bawang, gata. Yan, tapos pwede mo lagyan ng tinapa, pwedeng giniling, kahit anong gusto mong isahog, pwede dyan, isahog. Ako dyan ng avocado, gagawin ko sa mga apo ko, shake avocado. Gusto nila yan, lalagyan ng gatas, shake. Tapos kaya ako pinayod kasi para may flavor ba, parang kahit may kinakabakapasang ngipin. Ayan, mga sili, napakarami ng mga sili. Kaya tuwing luto ko, ang dami talagang sili. Hindi ko lang pinipisa para hindi